Samantala, iminungkahi naman ng Office of the Civil Defense Ilocos Region ang kinakailangang mga kaalaman ng publiko ukol sa earthquake information. Kasunod na rin ng naitalang mga offshore tremors sa bahagi ng Santa Calina dyan sa may lalawigan ng Ilocos Sur. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay OCD Ilocos spokesperson Adrian Pagsulingan, inihag nito ang patuloy na pakikipag-ugnayan ng tanggapan sa mga Disaster Risk Reduction Management Council sa rehiyon at mga katuwang pang-ahensya upang mas mapaigting ang paghanda ng bawat isa sa posibleng banta ng tsunami. Kailangang maging alerto at mapangmatsyag umano ang mga residente sakaling makaranas ng natural signs nito tulad na naman ng shake o may malakas na paglindol, drop o pag-usog ng katubigan sa karagatan at roar o ang hindi pangkaraniwang dagundong na nagmumula sa karagatan. Sa kasalukuyan, sunod-sunod din ang sinasagawang mga pagtitipon upang matalakay at matiyaka ang mga paghahandang dapat isaalang-alang sa posibleng banta ng tsunami. IFM News. IFM News. IFM News.